What's up, KF Welcome back sa among YouTube channel! So subong, mahimo kami sa mga panibago nga video ang amon nga himuon ang Song Association Challenge. So as you can see, pinara kami sa foods, Barquilios, baka naman. Okay. Kag Coke. Tapos ang mechanics ng game, may ara sang maghatag sang word. Tapos dapat ang word nga to kantahan namon. Tapos before kami magkanta, mainom na ito yung Coke. First word, ikaw. Dali. Uy, dapat mo na. Dali. Wait a minute! Ikaw. I'm giving the Okay, one point. Hindi po. Next word, bahala. Wala pa. Okay. Bahala. Ikaw na bahala sa akin, pamilya. Bahala na ako. Ikaw mo ba? Bahala. 5, 4, 3, 2, 1. Third. Sayo. Sayo lang ako. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Okay, next! Bakit? Malagaw ko sila. Bakit kaya ikay init? Tama na! Bakit kaya? Pwede ka gay ka sa pating mo. Kalam lang! Bakit ikaw? Bakit kaya ikay? Tama na! Okay, next. Love. Wala na. Kumusog yun eh. Next, kiss. Oh no! Kiss and back. Kiss and back. Just kiss and me Next word, hug. Kiss me, darling. And me in the night. With all the fire, wala ating goodbye. Okay. Next. Next word, bulaklak.
Bulaklak. Ay! Hindi nila ang bulak. Titira ang bulak. Light. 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 Oh. Hindi. Dali. Hindi. Give a flashlight. Light. Dalian! Give a flashlight. Light. Oo, nakami. Dalian! Wala na tama! Color. You're the color of my life. What's your color? I wanna know. Okay, dalian. Every color. I see your truth. What's your Wait lang. Puno. Three. Talaga ko na ginugana mo. Three po, no? 3. 3 little monkeys jumping on. This is my captain. I said like we go like a tree. Standing by the water. Kala. Next. Maperde na ni. Apple. Ay, Jordi. Kaya ba? Daisy, apple, lemon. Good. Daddy. Dali, Ana. Tama na. Kaya ba pen? Kaya ba pen? Okay. Sayang. Sayang. Sayang na sayang. Ang pag-ibig na alay sa'yo. Sayang na sayang. Baliw. Baliw na baliw. Ako at iyo. Aking makaulog na tatanagin sa bumubay. Hindi ka na. Baliw na baliw. Ako sa'yo. Aking kita. Ikay. Saya. Ang saya-saya. Ang galang. Wala friend. Kaya. Boss, boss. Sa Jollibee, pizza. Jollibee, pizza ang saya. Next, mahal. Mahal na mahal kita. I love you. Sinong pipiliin mo? Mahal ko o mahal ako? Bahay. Bahay ko po kahit munti halaman doon. Sari-sari. Bahay ko po kahit munti ang halaman doon. Ay, sorry. Okay, next. Ako lang. Tubig. Tubig at langis. Tubig at langis. Ari. Lee. Next. Ako next. Dali ah. Tubig at langis. Tubig at langis. May tubig. Ibon. Ha? Sila ibon. Sila ibon. Lamiban. Sila ibon. Sila ibon. Lumipad. Bayo. Higit ng kabayo. Santong kabayo. Bayo. Natatawa ako. Natatawa ako. So, muna to guys. So, tapos ng amon nga Song Association Challenge. So, don't forget to like, share, subscribe, and click that bell icon for more upcoming videos. Goodbye. What's up? Okay. Welcome back sa amon YouTube Challenge. channel.
Oh.